July 15, inaasahan ng mga local government units na magkakaroon ba ng mga pagbabago sa ipinapatupad ng mga quarantine protocol sa ngayon dahil may mga LGUs na yung kanilang mga executive orders ay from July 1 to July 15 lamang at inaantay kung anong magiging latest na guidance mula dyan sa national government. Yusek Densik, sir? Yeah, as of today, lahat ng mga GCQ o naka-GCQ and MGCQ will have the same community quarantine classification until the end of July 31. However, kanang naka-MECQ or Modified Enhanced Community Quarantine, ito yung semi-lockdown from July 1 to 15. The IATF just met today and some of those local government units will be either escalated or de-escalated. However, we will finalize the final community quarantine classification by Thursday. So we will tell them of their proposed community quarantine classification for July 16 to July 31, but we will give them 24 hours to appeal. So it will be finalized by Thursday. Opo. Pending ho sa final na desisyon ho ng IATF sa apila ho ng mga concerned LGUs. Pero ano ho ang sitwasyon ngayon? Bakit kailangan magkaroon pa ng escalation ng quarantine status dito sa mga MECQ areas na ito, Yusek? Well, itong mga areas na ito, specifically in areas of Region 6, Region 12, at some areas in Metro Manila, no? Tinitingnan ho natin at binabantayan na hindi ho ito mag-escalate o dumami. Although some areas, specifically in Region 6 and Region 7, medyo tumataas ho yung mga kaso dyan. So kailangan preemptive po tayo na before siya tumaas o maging malala pa, ngayon pa lang ina-address na natin. So kaya nga binabantayan natin itong mga naka-semi-lockdown and lockdown na LGU. Masakit man minsan, Yeah, lockdown natin sila kasi maraming mawawalan ng trabaho, maraming mawawalan ng kita. Pero importante po ito para hindi naman po kumalat ang COVID-19 sa kanilang lugar o lumala. Kasi pag lumala yan, June, yes, mabigat po yun pag hindi na kinaya ng kanilang healthcare capacity ang pagpapasok ng mga may mga severe symptoms. Mas mabigat po yun. Alright. Before sa sige, Carol. Yeah, go ahead, Carol. Mas okay nga talaga yon, especially na kaysa naman bumalik na naman tayo sa mas malalang lockdown katulad last year. But afford pa ba ng mga LGUs natin? Yun ang gusto nating sabihin. Hindi na kinakaya ng LGUs natin pag meron pang lumala ang sitwasyon. Kasi patandaan po natin, pag nagla-lockdown, yung mga tao, instead na lumabas para magtrabaho at magnegosyo, hindi na nila gagawin yun dahil kailangan nasa bahay lamang sila except for essential movement of our kababayan dun sa area para lang po bumili ng pagkain o talagang kailangan nilang magtrabaho pero limitado po ang paglabas. At pag mataas yung community quarantine classification, hindi ka pa rin makakapag-accept ng mga turista para again to promote economic activity in your local government unit. So hindi na po kayanin. In fact, wala na nga pong ayuda from the national government dahil yung budget for ayuda ubos na po since the Bayanihan 2. So nagbabaka sakali tayo sa Bayanihan 3 magkaroon ng additional na budget para sa pang-ayuda in case magla-lockdown tayo ng isang lokal na gobyerno. Pero hanggang ngayon medyo maski yung Bayanihan 3 questionable pa yung sitwasyon. Sir, are you supporting itong 10,000 pesos na sinusulong nila sa Congress, especially ni Rep. Cayetano? Well, if the national government has enough budget to be able to support and give a cash out of 10,000, why not? No? Pero ibibigay lang naman natin ito sa mga, para sa akin, sa mga area na nila-lockdown natin from MECQ or ECQ. Dahil yan, sa mga lugar na yan, yun nga, maraming mawawalan ng trabaho at mawawalan ng negosyo. So, kinakailangan talaga nila ng ayuda or financial assistance from the national government.